Kalugran mga kapatag, ni kasal pantayanan, imbonggahan namong gospel reading ngini, tungkol yan ang Sakeo, yung patron saint na rin pandak. Ako pa yung porko, malamang lamang Sakeo, 411 niya, kasing katas na yung Jose Rizal. At balutan mo rin pandak would be a product of heredity. Dahil kaya hata mo ay tanaman matas at din kaya naman ngini matas labulas. Ing bansod, produkto nening malnourishment o kaya kulang ng vitamins. Nyaring pandak, mapalyaring may heredity, malatila rin pengarita mo. Pero din bansod, ila rin ang may kulangan pamangan ang pang nourishment, kingarelang development years. Yung lagim Sakeo, asnaning kasanting. Uri na sabihan yung Sakeo, innocent. May itong taong mayap, kapilugluban. Beautiful name. At bago lang kung mayroong karang beatitudes na nagsasabi, mapalad na, reto natin malinis sa pilugluban, uli napit din yung Diyos. Yung buri na sabi ni Sakeo, malinis sa pilugluban, pero yung Sakeo, magdalaging labyong Sakeo, buri na yung napit yung Diyos. Bakit kaya? Mabalyari ngayon ay para nasa ni nga pong ginunging piyena, sumangit na ng takalya kayamanan. Uling, wealth is not a guarantee of true joy in our lives. Mabalyari ngayon Sakeo, makwal tayo, pero ay ganap yung tulanan. Inya po nga nakanabo, may mulot kong bato king ilog. Huling mamaya nung kaming don preso. May kapulot ko kong 5 batong lapat, mabye, king ilog. And to my great surprise, pinakalgay metong king Digi at Miss Pacquiao. Isiboy ng batong ini, all night and all day, makababad siya ng danong, mabasaya nilo. Aliyah pala. Yang Miss Pacquiao ng bato, to my surprise, malangiya kilo. Makanya ning araranasan ng Sakeos, dryness, emptiness, and a vacuum deep within. Nya pagtulaman ni Jesus, manto niyang kaganapan, king kayang biye, at iniya na enaikit, karing kayamanan, at karing dakalaperang linog kaya. Balo na Jesus, yang makaibig kaganapan, kaniting vacuum within ang pang emptiness, king kayang puso. So, namin gawa ng Sakeo, minukitsakin duto nga si Amoro. O rin rin aral ng ibang medyo kaya katama. Number 1, minukitsakin duto nga si Amoro, na buri ng sabyan nita. E yung bepay samput, Sakeo, sumagit ni kayang physical disability and shortness, kaya may siralo. O ining metong ayara lang bagyan na kakatamong Sakeo. E nagyawang sang kaning pandakya para iniyakit ni Jesus. May maralan niya. Minukit sa kintuno nga si Komoro. At itamo sana kalupan ng Sakeos. Sumangit din pakulangan na ang pang physical disability, kailangan biyasa tang manalukyat, biyasa tang mamaralan, and let us venture beyond our limits. And with God, everything is possible. Mo sasabyang pandak ka, mo sasabyang mapuro ka buntok, mo sasabyang gaguti ka, mo pa niya sasabyang talulo ka mo sasabyang ala kang masyadong peg-aralan, may mamalansya ng sarili mo. Uling patsesinopa na ka ng apong Ginoo. You can go beyond your limits. Ngini sa Deus may nalukad siya. He was proactive. Itang kapandakan na may ganyang pagkakataon para kaya. Para manalukad ka ng duto nga si Kamoro. Dobi naman malati ka, masaguli ng manalukad. Pangalit na yung Ginoo. Bali mo last week,
Mintawa ang LSCD at kapag makaparking sa Kenny, manila kaming green light at linapit. At linabas kaya kami mga bisikleta yan. Putod siya, meron mabilis. At kapag mga bisikleta, itang sakla, yung tutukod na nilwanan, at itang kaili ng bitis ang dudurot, bang magpinal kaya ng bisikleta. Pabilib na ako ng pilinita. Nagyawang sanggaling kayong pangapili para makapagbisikleta. Itang saklay na yung gawa ng tukod kayang wanan. Kapag itang kaili na, yung magpadurot kaya ng pinal. At itang kaili ng gamat, yung tatanang kayong manubela. What a beautiful sight. May itong apili, makapagbisikleta. My dear brothers and sisters, anong pawagan natin ang tamang gospel reading tao? Pwede po, misa natin metong ang prostitute linapit sa hanapin ang LSCD. Father, Ana, will I ever find God? Nakalugmong ako sa putik ng pagkakasala ng pagbibenta ng laman. Kung minsan, Father, hindi ako makatulog, iniisip ko, kung mapupunta pa ako sa langit, at kung mahanap ko pa at makikita ko si Lord. Sabi ko kaya ng GRO, alam mo sister, hindi mo makikita ang Lord. Siya makakakita sa iyo dahil ngayon pa lang hinahanap ka na niya at malapit na kayong magkatagpo ng ating Panginoon. Here is the gist and the essence of the gospel reading. Ang Ginoo dinakangya bang patawaran na lang at panintunan dahil makasalanan. O yan yung masanting na balita. Dinakangya Ginoo bang panintunan ang pong patawaran din makasalanan. At malapit nung mikit Sakeus. May nalukit siya Sakeus kaya ng duto nga si Kamoro. Ikadwang araw na ng duto nga si Kamoro. O nang matas tao kabilyan. Mas malawak na mo panlalaki. In taong makatukluging gabon, makitid siya kakit. Nearsighted siya. In fact, Sakeus cannot go beyond the limits of his eyesight. Ulang yan, tikad-tikad ne, makapanpanlapamurin din tao kaya. So, po danita mo makatukluta king gabon, mababata mo level, makitid ka mo akakit. At nearsighted ka mo king lawet ka. So, may nalupit siya. At karinking babaw ng sigamoro. Ikit na Jesus dadalan niya. Ikit no rin ka na tao. Yang atsuya kita po nakakit na lang ulit ang atsuking harap na papangkan kaya. Ngayon may nalupit siya. He got a wider view of the situation. Sana man nalupit na mo ka rin duto nga si Kamoro, tingbiyan na mo. Pangketa lumalas na mo panlalawi. Ilwalas sana rin panlalawi at tamo, tingbiyan tamo. Magapulo tamo matulid. Nung minsan kayong may asawa, nung may itong kamatulid, may kawani po ngayong oras. Magapulo ka matulid, misadsad kayong dinala nga panwa, ting pamiyutos yu, bilang may asawa. Pero nung may itong kamatulid, may pamakli ko matulid, kung maglambat tingbiyan, baka mahaba na ng bulan, nung metong ka matulid. Magadwa ka matulid. Nung talasawa na ka magadwa ka matulid. Try to see things from the point of view of your wife or your husband, not only from your own personal point of view. Magadwa ka matulid, magadlo ka matulid, maglima ka matulid, magapulo ka matulid. At akit may Kristo, manigobra yung impyerno. Yan ang minsan masasambot tamo hindi uling metong tamo matulid at sirata ka matulid at tamo makapatulo matulid kaya nakapit tamo hindi tamo. It's high time. Let's climb up the sycamore tree. Tamo sana maging nearsighted king panlalawi at tamo hindi. Let's get a wider perspective of our life, of our family, of our parish, of our government. Sana manalukyan tamo ka rin buto nga si Komor. Bangketa makapagapulo tamo matulid. Namin challenge na ng Ginoo. Ang Sakeo, puldas ka. Baliw po din meron nga deer hunter.
Panagalanin ang metong ausa, uri na yung takpan ng usa. Bitataganan lang habang panagalanin ng deer hunter, mamulayin na yung yung usa. Ang gana kitang may pagalay ng usa, at minumya kitang malino patis, at kabang miminumya, harakap niya ng deer hunter. May salukot siya itang usa, huling alana yung pulayan. Mga pag-crossover, ting mahalala mahilog, niya ikwanin itang deer hunter. This time, may salukot siya. Isabeos maboling tanaman. He was put on the spot. Yamang nasang manakit ng Jesus. Jesus siyang may nakit kaya. And that is the twist of the story. Pagdulapanin sa Sakeo yung Ginoo, bandang tauli, yung Ginoo, yung may hatupa kang Sakeo. Karin kinbabo tanaman, bito-bito, bitis. Maglambitin ka rin sa yung tupang may bating, higit na yung Ginoo, babo ng tanaman, ng duto nga si Komoro, may rakap yan. Halayo, tatakot siya tipay sa Diyos. It was a very difficult situation for him. May tipa, uling nakalat na ang masama kayo. O inina yung pagkakataon, nadarin ng tao siguro. Madya ka kami, tipa akin, panyakalan na kabatan. Uling sobra-sobra yung sisingil mo, kapit na pumunta kayo bulsa mo, tipa ka, panyakalan na kabatan. O siguro kakargasado yung sa Diyos, makanama kong tipa. Ako man may sula ko. Ako naman nasabing damo at sula ko, ako man pwedeng mag-Superman. Kaya ang pagkakataon na may sipit siya, dinigdas na yung Ginoo. Tipa, kaya natatakot sa Diyos, kaya bebo. Piligan na ka rin pa ko. Kaya katatakot, kaya bebo, utal na nakagama. Pagtanggol na ka rin kalaban. Karina pinagdaman sa kewasing lugod, ning maya papastol. Ikit na ning maya papastol, may bating ng tupa, makasabit kintangaman. At may bating ng tupa, aranasan ng lugod, ning maya papastol, binyang tini maya. At aranasan ng sa kewasing lugod, ang makaligtas, ning maya papastol. Talagang tama.